Ito controversial question. Ano yan? Ang sama ng gangoy? Ito ba, totoo Ay, ba sahod? na ang sahod ng caregiver dito sa Israel ay 100,000 pesos a month? Okay. So, Ay, magandang araw Pilipinas, Shalom Israel, and hello world! This is Jovi po and welcome po to my YouTube channel, Jovi Channel. Hi! At kasama ko pa ngayon si Ate Mikay, my special guest. subscribe to my channel, Mikay Miss. Kasi po, maraming nagtatanong kung ano daw ang experience dito sa Israel. Ito, pioneer dito sa Israel, si Ate Mikay. Kaya siya po ang ating i-interviewin. Yehey! Ito po ang question. Sinulat ko na para hindi na tayo maghanap-hanap ng question dyan. Ito. Ate, ito ang unang question ng mga nanonood, yung mga ibang gustong malaman daw kung anong ginagawa natin dito. Ito daw po. First, Okay. ano ang naramdaman mo nung bagong salta ka pa lang dito sa Israel? Bago excited kasi alam na magta-travel abroad, hindi yung kasi sa Pinas parang dream mo na talagang makapunta ng ibang bansa. So nakarating excited na sobra. Sobrang Masaya. excited. Pero nung nag-umpisa na ng trabaho, na-homesick naman ng bonggang-bongga. Nandun, yun na yung sinasabi na lang, the moment of truth. Kasi syempre pagdating mo, hindi ka pa nag-umpisa ng trabaho, parang gala-gala muna, hindi mo pa na-feel na, alam mo nasa ibang lugar ka na, pero parang excited ka na makita kung ano yung meron sa lugar na nadatnan mo. Nako. At ito po ang ating pangalawang question to ate. Kumusta naman daw po ang naging unang amo mo Naging unang amo. dito sa Israel? Yes. Mabait naman. Hindi ka naman nahirapan? Hindi naman. Kasi ano lang siya, yung naoperahan lang siya sa heart. Mm-hmm. Pero kaya pa naman yung ano siya, yung independent pa naman siya. Kailangan niya talaga may kasama sa Okay. bahay if in case na hindi siya hindi makaramdam ng maganda, may kasama sa bahay. Yung Yun. treatment sa'yo ng yung pamilya niya. Ng pamilya. Na-experience ko, mababait naman yung naging amo ko. So, depende sa amo yun. Yeah. At sa kakaramihan naman mga Israeli is mababait talaga. Diba? Oo. Ito po, number 3 question is, hindi ka ba nahirapan sa trabaho? May mga trabaho din mga mahirap kasi may naging amo naman ako na yun, syempre pag naka-wheelchair tas yung binubuhat mo. Syempre hindi madali yun. Yeah, of Pero course. kung talagang mahal mo yung trabaho mo, tiis. Tiis talaga. Tiis. Kailangan talaga ng mahabang pasensya kasi hindi madali ang maging caregiver na. Akala ng iba, porkit caregiver ka, sumasahod ka Ganyan. gano'n na lang kadali. So, yung mga pamilya sa Pilipinas, hindi madali yung puhunan na pasensya. Yun na tinatawag. Yun ang number 1 natin Yun ang puhunan number dito 1 na sa puhunan Israel. sa Yeah, Israel. is pasensya. Lalo na kapag ang alaga mo ay may dementia. Saka hindi matutumbasan ng pera, syempre yung pasensya. Kasi ito ito yung number 1 talaga na lagi nilang tinatanong. silip. Magkano daw ang sahod mo nung una kang pumunta dito sa Israel? Wow. Unang dumating ako dito, ang sahod ko is $500. $500. Lang. Tapos yung allowance namin 70 shekel. Tapos ang stay is $50, yun lang. Pero $50 ay $500 is malaki na yun sa panahon na yun, di ba? Dati malaki na, pero ewan ko bakit. Pero Kung tutusin, Yeah. parang magkano lang sa atin 20,000. saka kung marami kang obligasyon, di ba? Obligasyon. Kala mo may obligasyon. Obligasyon Kala na mo talaga. yung pamilya. Uy, dalaga. Oy. Dalaga si ate, mga kandyan. Ay, parang naman. Sorry. Interview ba to or ano? sorry for that naman. Eto may mga napundar ka ba sa Pilipinas? Meron naman, pero hindi na pwedeng isa-isa. Pero syempre, pag nasa abroad ka, kailangan mo mag-ipon. Hindi lang puro shopping. Pwede rin mag-shopping, pero The best. mas ano pa rin na mag-ipon tayo. Kasi hindi pa habang buhay yung abroad. Tsaka hindi habang buhay na malakas at okay yung katawan natin kasi tumatanda din tayo. Kailangan talaga mag-save. Ano ang masasabi mong achievement mo sa pagtatrabaho mo dito sa Israel? Achievement is
yung pagtatrabaho ko sa abroad, malaking naitulong. Hindi lang para sa sarili ko, kundi para sa pamilya. Ito controversial question. Ano yan? Ano sa managang, oy? Ito ba, totoo Ay, ba sahod? na ang sahod ng caregiver dito sa Israel ay 100,000 pesos a month? Okay. So, ito, ano ka lang to, sa akin, opinion ko lang. Ang sahod is, kung minimum, tapos stay ka lagi sa amo, abutin ka ng 100,000. Pero, yung 100,000 na yun, mababawasan pa yun kasi gagastos ka rin naman ng mga, hindi na naman na pag nagstay ka sa amo, puro sa amo na. Yung mga personal mo, syempre, nagastos, di ba? Namimili din naman tayo ng mga gamit, yung mga kartis natin sa phone. At depende rin kasi yung iba, libre ng amo. Kartis, ate, ano daw ang kartis? Kartis is yung card ng phone. So, hindi lahat, ewan ko, siguro yung iba sumasahod ng 100,000 or more than that, pero hindi lahat. Saka may mga flat tayo na dapat Nagbabayad din kami ng apartment, monthly apartment. Tapos hindi lang yung apartment, syempre may mga bills, may mga kung ano pa, mga extra na kaya hindi bayaran. buo. Kumbaga, hindi yun buo. Pero, basta ang importante naman is masipag tayo Siguro may magtrabaho. mga, may iba talaga na nagsasahod ng more than 100,000. Depende sa amo. Oo, depende yan sa Pero yung iba na minimum lang ang sahod, aabot, pero wala nang pahinga. wala nang pahinga. Wala nang pahinga. Trabaho lang ng trabaho. Trabaho na lang. Ito, last question ko, ate. Bilang masasabing pioneer dito sa Israel as a caregiver, ano naman ang maipapayo mo sa mga gustong magtrabaho dito na nasa Pilipinas o nasa ibang bansa na gustong pumunta dito para magtrabaho? So sa mga lalo sa gustong mag-abroad, hindi lang dito sa Israel, kahit saang parte ng mundo. Kailangan talaga na yung lakasan natin yung loob natin kasi syempre, ng ibang bansa ka, hindi yung sabihin mo lugar na sanay ka. Tapos dito ibang lahi na ibang culture, ibang pag-uugali, yun, kailangan, tsaka mahabaan ng pasensya at mag-ipon. Yun Kumbaga, talaga, oo. Hindi tayo ang mag-adjust, hindi sila ang mag-adjust sa atin, di ba? Nakon. Okay. Thank you, Tama. ate. Thank you. Thank you. Sa pagbisita sa channel ko. Please subscribe to my channel again, Yes. Mikay May. Thank you, Joby. Thank you, ate. Welcome po. God bless. Bye-bye. Thank you for watching.